Ako nga pala si First At guys, ngayon panibagong video na naman ang gagawin natin. So, matagal-tagal tayo hindi nakapag-voice over, pero itong gagawin natin video, tutorial about kay Popo and Kufa. Kupa. Popol and Kupa pala. Okay. Popol and Kupa. So, bago ang lahat, huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa ating YouTube channel kasi kapag nag 10,000 subscribers na tayo, nagkaroon tayo 10,000 subscribers, nabot natin yun. So, magpapaskin giveaway tayo. Okay, dalawang normal skin yun. Okay, dalawang normal skin, pinag-isipan ko mabuti. So, ayun. So, ngayon simulan na natin. So, yung passive niya is, meron siyang partner, which is technically yung first skill niya na rin. Pero kapag, alam mo yun, yung bagong labas pa lang, pagkakaspawn nyo, meron na agad itong tuta, or wolf na to, or si Kupa, no? Popol and Kupa. Okay, Kupa. Okay. So, itong Kupa na to, no, mga ka-RG, namamatay to. So, kapag namatay to, yun yung first skill niya. Pwede mo siyang i-revive ulit. So, nakatanggal ba yung God mode natin? Okay, okay, may cooldown tayo. So, simulan muna, pakita ko muna sa inyo yung skill, no? So, yung first skill niya, kapag may aso ka, or kapag nandyan si Kupa, ayan, tanggalin muna natin item. Ayan, tinanggal ko muna yung item. So, kapag ganyan, no, dito tayo sa jungle. So, ayan, mga ka-RG, titirahin niya. Tapos, kada tumitira yan, yung huli mong attack, pag napuno yan, mga ka-RG, pag napuno yan, magkikrit parang yung kay Granger. So, pwede mo rin ipang-alternative dyan yung first skill mo para mas mabilis na mapuno. No, kaso medyo matagal yung first skill mo. Kaya, ayun, okay. So, ayun yung pinakas. Kung makikita may buhay. So, yung second skill niya is, ayun, okay. So, lalapit siya sa'yo. Parang, isi-shield ka niya. Ayan, may konting shield na mangyayari. And then, at the same time, may stun din. Ayan, may, parang, hindi pala sa may slow. May slow, and at the same time, may dagdag na increased damage tong si Kupa. Mabilis lang. O, ayan. Try natin. By the way, ang ano natin dito is weakness finder, kaso masyadong maigli yung range nun. Ulitin natin. Oops. Ay, makabulan. Wait. Ayun. Okay, so natatimingan tayo. So yun mga ka-RG, ganun siya gumagana. Okay, so ito namang third skill niya. Itong third skill niya yung pamatay, mga ka-RG. Parang madadagdagan na naman tayo ng mabibisit na hero kasi may tanim and pwede siyang maging wards, mga ka-RG. O, makikita nyo. Ayun, pwede siyang maging map awareness na gaya ng kay Selena. Imagine, so kapag naapakan mo yan, tapos naapakan mo kay Selena, tulog ka na talaga. For example, ayan, no? May immobilize siya. Ayan, immobilize na naman. Ayan, so ayun yung pinaka-skill niya. So, ang ulti naman niya is parang ano lang, pag magre-rage lang. Magre-rage lang yung aso. Mas magiging malakas, syempre. For 10 seconds yan, tagal yan, mga ka-RG. Oops. Ayan, so, ganun lang. So, ayun yung mga pinaka-basic na skills niya. So, okay, so, para bago ko introduce sa inyo kung paano yung combo, no, lagyan na natin siya ng item. Okay. Lagyan muna natin siya ng item. Kunin muna natin ito. So, ganyan yung magiging parang initial damage niya, no, since wala tayong item na binili. Patayin lang natin to para tayo. So, ang gagawin natin is bibili tayo ngayon ng Raptor Machete. Okay, ayan na siya. So, may Raptor Machete na tayo. Technically, kailangan pa, may stock naman yung Raptor Machete natin. Kasi, ginamit na natin siya kanina. Ang movement niya na nakikita ko is Rapid Boots. Okay, Rapid Boots. And then, the Demon Hunter Sword. Tapos, the Corrosion. Para mabilis yung pag-attack. Kailangan nito ng attack speed, mga ka-RG. Ayan. Makikita yung mabilis na siya. And at the same time, spam ka lang din. And most probably, hindi lang naman itong magre-rely sa basic attack. Pwede rin itong mag-rely sa kanyang skills. So, pwede rin natin siyang gamitan ng yun. Pwede rin natin siyang gamitan ito. Hunter Strike, which is nagdadagdag ng skill, ay ng movement speed every time na
every time na, ayun, no, napakabilis niya tumakbo every time na gumagamit ka ng skill. Okay, every time na gumagamit ka ng skill, nadadagdagan ng movement skill. And then, pwede na tayong uh, Berserker's Fury, or Blade of Despair, or anything. Kahit ano na, syempre last build na yun eh. Pero hindi sapat yung damage kapag ganito. So, technically, yung gagamitin natin is mag-endless battle na tayo. And, of course, the Blade of Despair for half-D purposes. Ayan, no. Half-D na yun, mga ka-RG. And hindi pa siya nag-rage, okay? So, pag tingnan natin kung mag-rage yan. So, ngayon, gagawa na natin siya ng combo. For example, maglagay tayo dito ng enemy hero. Ang enemy hero nilalagay natin ay normal bot. Okay. So, ayan. So, paano magiging combo dyan? Most probably, hindi lang to hindi lang siya talaga marksman. I mean, setter na rin siya, to be honest. Hindi naman siya setter, pero alam niyo yun, parang may something sa kanya na hindi nagagawa ng ibang marksman. So, pwede siya mag-stand alone, to be honest. Dahil meron siyang aso na babantay sa kanya. At the same time, meron siyang trap. Okay. So, pwede kang mag-trap dyan kapag hinahabol. And then, kapag na-stun, pwede mong i-rage. No? Kapag naka-apa, kunyari, naapakan. And then, timawain yun ng timawain, diba? Ganun ka-hapdi yun, mga ka-RG. And, pag namatay naman to, no? Pag namatay naman tong aso na to, no? Pwede mo naman siyang i-spawn agad. And, the cooldown is 6 seconds. So, try nga natin patayin tong asong to. Hindi kasi nakaka-cancel eh. Kaya niya lumusaw ng tank, to be honest. So, then yung second skill kapag lumapit ka. So, walang magtatangkang lumapit sa'yo kasi meron kang second skill. And then kung may I recommend Purify, Purify, Flick, pwede Flick, Sprint, I don't recommend this. Tapos, Bounty Hunter. Masyadong mabagal yung movement speed kapag nakaano ka lang. Kapag tawag doon, weakness finder. Tsaka mabagal magpalakas kapag weakness finder. So, I recommend Bounty Hunter talaga para mabilisan yung paglakas. So, meron kong trap. Tapos, meron ka ring shield. So, for sure, magiging ban hero to. Hindi man maging ban hero to is magiging meta. No, magiging meta marksman. And at the same time, mga ka-RG. Yeah, talaga namang maninimawa to sa high ranks. Okay, so, ayan lang. So, sana gustuhan niyo yung video natin. And, ayun. So, comment kayo sa ating comment section about sa thoughts niyo about dito sa new hero na to. And, share nyo rin, no? Yung experience niyo sa hero na to. Kasi, to be honest, hindi ko pa siya nagagamit. So, yun lang nakikita kung pwedeng gawin sa kanya. Pwede siyang maging ward setter, no? So, makikita nyo, 3 yung maximum. 3 lang, hindi pwedeng lumagpas. Matatanggal yung last mo na, or hindi naman yung last, yung auna-unahan mong tinanim kapag ganun yung ginawa mo. So, ayun, parang Selena lang, and then Digi. Tamang-tama sa meta ngayon. Yung meta ngayon, meta nila Selena, Digi, Nana, yung may mga may tanim. Imagine, diba, anong mangyayari kapag pinagsama-sama itong mga hero na to na may tanim. Okay, so yan, hanggang sa muli, ako si Reverse Guy. Like, comment, and subscribe. Booyah!